Ayan, good evening mga kauban. Usapang bike naman uli tayo. Magpapalit ako ng konting kaalaman kung paano magpalit ng shifter. Kasi yung shifter ko 10 speed lang na M6000 na Shimano na Jore. Itong papalit ko Jore M6100, Jore M6100 na 12 speed. Kasi nagpalit ako kailan ng ng cogs ko ng 11 speed, kaya lang unfortunately wala akong makita talaga nung wala akong mahanap ng pang 11 speed. So okay lang naman to. Okay lang naman sa akin 12 speed para may plus 1 pa ako if ever na mag to 12 speed ako. So okay na to. Samahan nyo ako kung paano ikabit itong 12 speed Jore M6100. Okay? Yan. Unang gagawin natin, tanggalin natin tong shifter na 10 speed. Kasi papalit natin is 12 speed. Pero 11 speed lang yung cogs ko. Pero wala kasi akong makita, so okay lang din naman yon, no, para magamit na natin yung 11 speed natin. So okay, manual muna natin. Yan, tanggalin natin yung brakes, tanggalin natin yung shifter, mahugot natin. Ganyan ito. Tapos tatanggalin natin yung cable. Yan, huhugutin natin to lahat. Papalit natin yung papalit yung 10 speed. Yan, 10 speed. Malabo. Yun. Yun yung 10 speed na Jore. Ano siya? Ayan. SL M6000 10 speed. Ngayon, ang ipapalit natin dyan, itong nakuha natin kay Sir Samuel. Shoutout sa'yo, Sir Samuel. Ayan. Shoutout kay Sir Samuel. Maraming salamat sa deal na nakuha ko. Ito. Focus. So, tayo ng SL M6100 12 speed. Ayan, 12 speed. 12 speed. Ayan. Okay. And pagkatapos natin matanggal yan mga kauban, yung sa shifter, sa handlebar natin, natanggalin naman natin ito. Yung cable niya para mahugot natin lahat, para maipalit na natin yung ating bagong shifter. So let's go. Ayan, tanggalin natin yung luma. Yan, kakabit na natin itong Jore na 12 speed. Kabit na natin to. Yan, kabit na natin itong Jore natin. Pala, yung Jore na, yung modelo nito, yung model ng M6100, no? Nasa ilalim na yung niya, window. Ito mga kauban. Ito yung kung tawagin ni window. May nabibili nito, yung merong model nito na without window. Stig din ang dating nun, yung ganda ni tsura, wala siya nito. Ito lang. Kumbaga wala, yan lang. Dalawang klase kasi yan eh. Yung luma, yung lumang modelo na yung M6000,
ang display mo, ang window mo is nasa ibabaw. Nasa ibabaw ang ano mo. Nasa ibabaw window. Kung makikita nyo, kung mapapansin nyo yan, ito naman, nasa ilalim. Ayan, nasa ilalim. Nakita niya, sa ilalim siya. Ito yung clamp. Ito naman, ito yung clamp. Oh, nasa ibabaw siya. Yan ang difference kapag kakinabit nyo. Yan. Diba? Ayan mga kauban, napalusot na natin yung ano, yung cable. Ito na. Lumusot na rito. So papasok naman natin dito. Para sa ayan mga kauban. Kita nyo. Lumabas na siya dito. Tapos ikakabit natin siya dito. Ikakabit na natin siya sa clip. Dito. Yan. Diyan. Ganyan yan. Nakaganyan. So, papakita ko sa inyo mamaya. I-fix ko lang muna yung ano natin doon, yung cambio, yung shifter, tsaka yung preno natin para hindi na magagalaw pag hinigpitan natin to, para sa pagtotono natin. Ayan mga kauban, na-fix na natin yung doon, yung lever, tsaka yung shifter dun sa handlebar. So, itong dulo ng kable, yan, nakikita nyo, yung dulo ng kable, napaka-importanting lagyan ng nipple, yung nipple na to, para hindi magbubuhaghag yung kable nyo. Yan, lalagyan natin yan. Tapos, ikikrimp lang natin ng plies. Ikikrimp lang natin yan. Yan, ganyan. Para iwas maghimulmul ang ating kable. Yan. Yan natin. Ngayon, dadalhin muna natin siya. Dalhin muna natin yung sa pinakamababa. Okay. Luwagan natin yung luwagan natin to para bumaba. Nalagyan sa pinakamaliit na cogs. Bababa lang natin para maitono natin. Yan. So, ayun, nakikita nyo mga kauban. Kung hindi nyo nakikita, ilalapit ko ang camera. Diba? Ayun. Nandito na siya sa pinakamaliit. Kasi ito, 11 yan eh. Yan. Kailangan nandito yan, bago nyo itono. Nandito muna, tapos isisiro nyo yung pihitan dun sa may shifter. Kalimutan kong tawag, sorry. Tapos, tsaka nyo ihigpitan tong kable. Ayan, ngayon naman mga kauban, napalitan na natin ng FD. Napalitan natin ng FD na 12 speed para magamit natin dito sa 11 speed natin. Papalitan naman natin tong ating chain na pang 11 speed kasi ito pang ano lang to kulang pang 10 speed. So, kailangan natin palitan. Shout out dun sa seller. Lagay ko na yung pangalan mo. Lalagay ko na yung pangalan mo dito. Nakalimutan ko sorry. Pero shout out sa seller. Maraming salamat sa pang 11 speed nating chain. Yan. Ito ipapalit natin. Okay? Hanapin lang natin yung missing link ng dati kong chain para iurong natin ang ating ilaw para maliwanag. Ayan. Ito yung missing link. So, dyan natin kakalasin yan. Kaya kagyan ng dapat na meron talaga missing link para mas madaling magkalas ng kadena. Yan, to. Ang pagkalas nito, gaganon nyo lang yan. At makakalas na yan. Yan. Ito yan. Ngayon, tanggalin natin muna yung missing link at nandat baka mawala. Saan natin tanggalin ang ating chain? Ating chain.
Ayan. Tagal natin. Chain natin. Lilinisin natin mamaya yan bago natin itago. Tsaka yung chain na yan, lalagay ko sa bike ng anak ko. Okay, sa bike ni Jamie. Tapos, ito na yung chain na ipapalit natin. Ito na yung chain na ipapalit natin. Shoutout sa'yo, sa seller. Lagay ko na yung pangalan mo dyan. Ito, ayan, lagay ko yung pangalan mo dyan. Tapos, ito yung missing link niya. Yan. Ito yung missing link. Yan. Nga pala, papakita ko muna sa inyo mga kauban. Itong chain na to, tanggalin mo natin. Itong chain na to na pang 11 speed, mas makipot compare dito sa pang 10. Kasi ang 10 speed, mas makapalang cogs niya. Ayan, yan. Mas manipis yan. Ayan, para din sa pagtotono at hindi tumatalon, ganun. Ewan ko kung tama sinasabi ko, basta yun, alam ko ganun. Bahala na kayo. Ayan mga kauban, naisuot na natin. Napalitan na natin ng chain. Ayan, napalitan na natin ng chain. Ayan, yung chain natin ay ayan, yung chain natin na binili kay seller is yan, 11 speed. Shimano chain, 11 speed. Ayan. 116. Tapos, kapag bago nyo higpitan ito, yan, bago nyo higpitan yan, kasi nasa pinaka dulo na cogs, no? Ipipihitin nyo muna ng 3/4 ito. Yan. Pihitin natin ng 3/4 yan para magkaroon tayo ng allowance kapag hinigpitan natin yung kable. Yan. Ayun, ito. Hihilahin natin ito ng hindi hilang-hila, yung tama lang para matanggal lang yung loose na kable. Para matanggal yung loose na kable mula doon. So may shifter. Ayan, so ayan, simulan na natin. Ito, hatakin nyo lang ng konti. Konti lang, huwag yung hatak na hatak para sa pagtotono natin. Yan. Hatak nyo ng plies, ng long nose, kahit ano, basta. Yan. Tapos ang paghihigpit ito, hindi mahigpit na mahigpit mga kauban, ha. Yung katamtaman lang, pang-ipit lang ng kable yan. Yan. Patakan natin yung kable rito ng konti at para hindi sumasabit. Ngayon, nasa pinakababa tayo, ikutin natin ng 3/4 yung tension knob ba yan? Basta yun. Yan. Para may allowance. Itong tornilyo na yan, i-adjust natin yan para tumukod hanggang sa dumikit dun sa pangalawa. Pag dumikit sa pangalawa, ikutin lang natin yan. Kung may tunog pa, ibabalik natin. Narinig kayong click kasi dumidikit na siya sa pangalawang gear. So, ibabalik uli natin siya para hanggang sa mawala yung tunog na yon. Kunti-kunti lang. Maririnig nyo naman eh. So yan, wala na ako naririnig. So ayan na mga kauban. Saktong-sakto, hindi banat na banat. Naikabit na natin at naitono na natin. Maraming salamat.